Hello mga mamamayan, ngayong hapong ito po ay magluluto po ako ng sinigang at ito na ang mga ingredients sa ating sinigang na salmon na lulutuin. Belly ng salmon, bawang, luya, green na sili, sibuyas na pula, kamatis, sinigang mix, asin, sibuyas na green, dahon ng kamote, apple sauce. Maglalagay din po ako ng konting mantika para panggisa. Ayan na po, uumpisahan ko na pong lutuin ito. Maglalagay din po pala ako ng pinaghugasan ng bigas mga mamamayan. Ito po ang gagawin kong sabaw sa aking sinigang na salmon. Ngayon po ay maglalagay lang po tayo ng konting cooking oil dito sa ating kaldero. Ngayon kung mainit na ang ating kaldero or cooking pot ay atin na pong ilalagay itong bawang, saka ang luya, at isusunod po natin agad yung ating sibuyas na pula para hindi po masunog yung ating bawang. Isusunod po na po sa paglagay itong kamatis. Ito natin mabuti. Pagkatapos ko ay isusunod ko po ito. Ngayon po mga mamamayan ay maglalagay na po tayo ng sabaw. Yan, mga ganyan po karaming sabaw. Tapos hihintayin lang po natin na kumulo ito. Ngayon pong kumukulo na itong ating sabaw ay isusunod ko na po itong salmon. Dapat po hugasan yung mabuti. Yung sa akin, hugasan ko po siya ng asin at saka suka. Tapos hinugasan uli ng tubig. Ngayon po ay tatakpan ko po muna to.
Ngayon po ay ilalagay na natin yung green na sili. Ang susunod ko naman po na ilagay ay ang sinigang mix. Maglalagay lang po tayo ng konting asin kasi hindi ko po inubos yung sinigang mix ko dito sa paglagay. Maglalagay din po pala ako ng paminta dito sa ating sinigang. Ngayon po ay sunod na po natin na ilagay ang ating dahon ng kamote. Hahaluin lang po natin hanggang sa maluto yung dahon ng kamote. Ngayon pong luto na ang ating dahon ng kamote ay isusunod ko na po yung sibuyas na green. Ngayon po ay papatayin na po natin yung stove. At hahanguin ko na po ito. Ayan na po mga mamamayang ang aking sinigang na salmon with apple juice or apple sauce. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. At maraming salamat po sa inyong panunood at sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!